Ito yung bat and balls mga studio. Wow, grabe, ang laki. Woo! Next stop tayo mga studio. Nandito tayo ngayon sa famous na nagbebenta ng soup number 5 na mayroong malaking bat and balls ba. Sikat sila dito sa Bacolod kaya gusto kong tikman to kasi mahilig ako sa mga ganyan ba. Saka yung mga lamang loob, mayroon silang unod na malaking hiwa ba. Kaya interesting to mga studio. Abangan nyo po. Let's go! Mga kastudyon, dito tayo sa loob ng lutuan ng malalaking bat and balls. Grabe. Oh, mayroong tatlong malaking kaldero. Grabe mga kastudyo, yung mga sugnod la dito. Ang init dito mga kastudyo, parang naluto ka din ba? Ito yung bat and balls mga kastudyo. Yan, ang laki oh. Wow. Yan yung intestine sir? Wow, grabe oh. Yan yung laman, ang laki mga kastudyo. Wow, libro. Wow, grabe, ang laki. Woo! Laman to siya, sir. Oh, laman yan? Ah, may mga ribs, no? Oo. Ito yung intestine, no? So, asupas kainit, oh. Ito yung soup number 5, ma'am? Yes, sir. Bat and balls. Saka yung unod. Yan. Tara mga studio, kainan na to. Bago tayo mag-start kumain, pray muna tayo. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. So, mayroon dito silang garlic mga studio. Lagyan natin. Itong isa din, lagyan natin. Nilaga na unod. Yan. Dito tayo sa kuwan, bat and balls. Sabaw muna tayo. Yung wala mo ng sili pa para malasahan talaga natin. Langsaw yun. Sarap ng sabaw. Kalaskig kanon eh. Ito, sobrang lambot ito. Parang, kuhan to siya, cartilage. Ang lambot. Parang balbakuwa to. Yung sabaw niya ba? Malasang malasa siya kasi dahil matagal pinakuluan tapos medyo kuhan siya ba? Nasa lapot-lapot gamay.
Lagyan natin ng sili. Muni para paganas kaon. Halang eh. Dito na tayo. Dito pa. Uy, ito yung kuwan. Bahat mo. Ang haba ng bahat mga sulyo. Maya na yung balls. Grabe, ang lambot niya ba. Dumi niya ba. Sarap ng bahat mga studio. Ito hindi ko siya pinaputol ba. Isang buo talagang kinuha ko. Yung serve na dito, 80 pesos lang yung per serving ba. Yun, nakakat na yun siya. Pero itong sa akin, hindi ko pinakat ba. Tikman natin to. Anong lasa kaya nito? Parang kuwan to ba? Maliliit na murag bihod ba? Para siyang itlog talaga yung lasa niya ba? Yung itlog sa manok ba, yung egg ba? Hindi yung itlog ko. Oh, yung itlog. Hindi ko matikman yung itlog sa manok pa. Ganun yung lasa. Masarap siya. Tapos pamaris mo sa sabaw, lagyan mo daming sili. Sarap na. Kasi mahilig ako sa manghang. Parang kuha na siya nilaga ba. Lambot ng laman. Kalasag kanon eh. Dami diri. Padami kain ko dito. Namit gid. Itong sabaw ng soup ng birpay, bakit sabaw lang, ulam lang. Makain ka ng maraming kanin. Grabe, paningon to dire. Sarap ng kain ko, mainit yung sabaw.
Tsaka mayroong sili ba. Mayroon ding garlic. Ang sarap ng timpla nila ba. Tsaka yung sabaw niya malapot-lapot. Lasang malasa talaga ba. Tapos malambot yung mga laman. Tsaka yung bat and balls ba. Sarap ng kain ko dito. Ang bilis mahubos yung dalawang rice. Salamat pala ako sa may-ari dito. Sobrang bait ng may-ari. Tsaka quality solid yung pagkain na dito. Shoutout ko pala si Hernani Valdivia. Siya po yung security guard sa condo ba, na tinutulungan namin. Maraming salamat po sa suporta.